Nag-iisip ka ba ng mga estilo o pamamaraan para makapaghikayat ng mga kabataan sa loob ng simbahan? Kung yan ang hinahanap mo, ay panoorin mo yung video na ito. Hello, ako po si Adrian Concepcion at ito ang We Help Media. We're helping and encouraging people to lead more people for Christ by sharing and giving them ideas to involve people inside the ministry. So today, ay pag-uusapan po natin yung mga bagay na pwede natin gawin para makahikaya tayo ng mga kabataan sa loob ng simbahan. Let's get to it. Number one is social media ministry. Alam niyo po, napakarami ng mga tao na gumagamit ng social media. And we can use it also to promote yung church natin. At alam niyo po, pag tumingin kayo sa loob ng churches, like, there are many young people today that using social media accounts. So, they were posting in Instagram, Twitter, may maraming mga nanonood ng YouTube at gagawa rin sila ng mga YouTube page at mga Facebook page. At pwede po natin gamitin yung kinahihiligan ng mga kabataan ngayon para dalhin din sila sa Panginoon. Isa sa mga bagay na pwede natin gawin kung wala kayong maisip sa mga young people nyo na mahilig mag-cellphone o mag-selfie o mahilig sa mga post-post sa mga social media accounts, ay pwede natin gamitin itong social media ministry para magkaroon ng ministeryo yung mga ibang mga kabataan. So ano yung pwede nilang gawin doon? They can post different kinds of picture na patungkol sa mga biblical verses na pwedeng maki-encourage o kaya naman mga videos about sa mga Bible stories, mga Bible lessons na pwede natin kunin sa YouTube at i-repost natin sa Facebook. So sa pamamagitan nun, kapag may Facebook page tayo, nakakapag-promote tayo ng church natin, at the same time may nabibigyan natin ng ministry yung mga young people natin na mahilig sa ganong mga bagay. So that's very effective and I believe na may enjoy nila yung ganong klaseng ministry. Number 2 is sports ministry. Alam niyo po, maraming mga kaluluwa o maraming mga kabataan ngayon na naliligtas o nagiging bahagi sila ng isang ministeryo dahil nagkaroon sila ng sports evangelism sa loob ng kanilang simbahan. At the first, kapag pumunta sila doon, ang alam lang talaga nila is to play basketball, pero pwede nating i-take advantage yun. At ma-sharean sila, ma-win sila, ma-disciple sila, at maalagaan sila sa pamamagitan ng kinahihiligan nilang sports na basketball or volleyball or different kinds of sports na pwede nating gawin para maimbitahan natin sila sa simbahan. Alam niyo po, ang mga kabataan ngayon is very active. They don't want to sit and to listen lamang doon sa mga preaching natin. Kaya kailangan natin gumawa ng mga gantong klaseng activity para yung mga kabataan is ma-attract sila doon sa gawain ng Panginoon at maisip nila na hindi boring sa loob ng church sapagkat meron din mga gantong bagay na ginagawa ang mga simbahan. Sa una, medyo matatagalan tayo doon dahil talagang minsan yung mga kabataan ang gusto lang nila maglaro. Pero kung tsatsagayin natin at aalagaan natin yung mga batang iyon sa pamamagitan ng sports evangelism, no, ay pwede tayong makapagdala ng mga bagong mga young people sa loob ng church natin. At 'di ba, marami ng mga testimonies about doon sa ganung mga bagay na nawiwin sila sa pamamagitan ng sports evangelism. That's why one of the great things para makapanghikaya tayo ng mga kabataan sa loob ng simbahan is yung mga sports na nandyan sa paligid natin. Pwede tayong magrenta ng court o kaya naman paggawa ka ng mini liga na kung saan ay um, paglaban-labanin mo yung mga bata doon sa lugar na yun. At after ng mga basketball play, pwede kang share ng gospel sa kanila, mag-preach sa kanila, kunin yung mga kanilang mga names, kung saan sila nakatira, address, at pwede na natin sila i-house to house, disciple, tapos maging regular yung basketball dahil yun yung babalikan nila doon sa first Pero kapag na ibinigay na sa atin ng Diyos yung momentum na mawin yung kabataan na yun, sa pamamagitan ng sports evangelism, ay magiging maganda na yung mga magiging ministeryo natin. Sa susunod, kahit wala ng basketball, ay atin na sila. 3 is music ministry.
Alam niyo po, pag pinag-usapan yung music ministry ay marami sa atin o maraming mga kabataan na ayaw nila mag-participate doon sapagkat akala nila yung music ministry ay aawit lang sa church, special number, o kaya naman sasali sila sa choir. Pero alam niyo po, marami rin na pwede nating gawin sa music ministry natin. Isa doon is yung pagtuturo ng mga instrument, ng gitara, ng piano, ng violin, ng harmonica, ng drums, ng beatbox, so many yung pwede nating gawin sa music ministry. At isa po sa pinakamalakas makahatak diyan ay yung pagtuturo natin ng instrumental o yung instrument pala sa mga kabataan sapagkat syempre tayo nadaan din tayo nung panahon na kabataan natin nung mga high school tayo, di ba? Iba yung dating kapag marunong kang tumugtog ng instrument. Para sa mga lalaki, parang ang dating napaka-astig, gwapo, di ba? Sa mga kababaihan naman, madating din yung dating kapag marunong silang tumugtog ng instrument. Pero pwede natin yung gamitin para i-lead sila sa Panginoon. No? Kung magtuturo tayo free ng mga tutorials patungkol sa pagtugtog ng instrument sa loob ng church, mag-set ka ng time ng Saturday at magturo ka sa mga kabataan niya flute, ng violin, ng different kinds of instrument na pwede nilang gamitin at matutunan. At one day kapag natuto sila, syempre ang ituturo natin is yung mga Christian song. Bigay natin yung mga madadaling chords na pwede nilang tugtugin. Kunyari sa gitara, Heart of Worship, yan yung mga madadali lang na tugtugin. At sa pamamagitan noon ay nakakapag-fellowship kayo, na ituturuan nyo sila ng mga bagay na gusto nilang matutunan at nai-enjoy nila yung mga bagay na ginagawa nila sa loob ng simbahan. At one day, kapag natuto na yung mga tumugtog, ay hahaligi na sila doon sa music ministry nyo. At yung worship natin ay pwedeng mabago, maging maganda, mas maging uplifting yung mga kanta natin para sa Panginoon dahil nagamit natin yung klase ng ministry na ito para sa mga kabataan. Yan. Hindi lamang sports, music, at yung social media, hindi lang puro activity. Isa po sa mga kailangan natin para tumibay o makahikayat o lumago yung ating youth ministry is yung pagkakaroon ng discipleship training. No, kaya tinatawag natin ay pagba-Bible study dito sa mga batang ito. So, ito po yung isa sa pinakamahalagang bagay na kailangan natin gawin kapag papalago po tayo ng mga kabataan sa loob ng simbahan. Sometimes kasi punong-puno tayo ng mga activities, ng programs, ng mga different kinds of stuff na kung saan makakapag-enjoy sila sa loob ng church pero minsan hindi natin naibibigay yung pangangailangan spiritually nila. So at the end, kapag hindi na masaya sa loob ng church, ay nawawala rin sila. So that's why mahalaga itong discipleship training. So yung discipleship and Bible study ay pareho lang. So ginawan lang ng modern term o yung modern style yung Bible study. No, imbis na mag-Bible study sa loob ng bahay, bisitahin yung bata sa loob ng bahay, Bible study sila doon, at maging bookish yung pagtuturo, ay ginawa ng different kinds of stuff para maging interesting yung pagde-discipleship. So, pwede kayo magpunta into park, di ba? Into park tuloy. Pwede kayo magpunta sa park, pwede kayo magpunta sa mga tahimik na lugar, pwede kayo magpunta sa mga kainan, kunyari sa mga Jollibee, sa mga McDo, kung hindi naman kaya, ay bumili lang ng pagkain, magpunta sa park, 'di ba? Magtambay doon, magkwentuhan o kaya maghanap ng pwedeng pagkapihan kung medyo matatanda na yung people. At from there ay gawin nating interesting yung lesson, wag lang lagi yung nagsasalita tayo. Gawin natin na interaction yung pagtuturo. Bigyan natin sila ng mga bagay o panahon para makapagsalita patungkol doon sa mga spiritual things para malaman din natin kung ano yung mga pangangailangan nila. At higit sa lahat, pumili ng mga reliable na mga books. No? Magtanong sa mga pastor po natin. No? So, kami, ang ginagamit namin nung una is yung sa CCF, yung book 1 to 7. At napakaganda nun. No? Nandun na, nakasulat na lahat, pati activities. Yung mga pwede mong ipagawa sa bata para ma-enjoy niya yung pagtuturo niyo ng Bible sa kanila. At the same time, may mataniman sila ng maayos doon sa way na gusto nila. So, ngayon, maganda yon yung pagde-disciple sa mga bata, pag-aalaga, maganda rin yung mga sports, yung music, pero ito yung isa sa pinakamahalaga na dapat natin gawin. Huwag natin kakalimutan na magkaroon ng
ganitong mga programa sa loob ng simbahan para tumibay yung mga kabataan natin. Dahil kahit na anong saya o ganda ng mga programa natin, kung hindi sila titibay sa pamamagitan ng salita ng Panginoon, ay one day ay aalis at aalis din sila. So I hope and I pray po na nakatulong itong video na ito to encourage you, yung mga ideas po na ibinigay natin, to encourage us to continue to grow our youth ministry. So, patuloy po kayo sa pag-subscribe at i-hit nyo po yung bell button at like this video. So, salamat po and God bless po sa inyo.